proper way of slicing a cake. Video. Tapos, ganyan. Ganyan. Ah, bakit ganyan? Ganyan daw ang tamang way ng slicing ng cake. Para hindi nawawala yung moisture. Moisture. Para pag may naiwan, gaganin ka. Wala. Wala naman nang maiiwan. Wala naman maiiwan. Wala namang wala. Ay, lagyan mo mo. Ganyan. Ay, ano ba yan? Ben, parang nilalaro lang niya. Akin yung dulo. Get yun kalaki? Ano? Ito lahat? Hey? Ito lahat? Oo. Na. Ayan dito. Oh, saw na. Oh. Ay, tao sa ilalim.